Tayo? Tanginan, parang walang tao. Ayos ba tayo? Yun! Boss, balak ng gate ha. Wala mo nang lalabas. Tutugtog pa kami. Tsaka may kasunod pang isa ha. O, mamaya na ulit yung kwentuhan. Tugtog tayo. Okay ba? Teka lang. Congrats nga pala sa Elaine. Chong. Palakpakan natin! Mula ba sa manok, ano ba talaga nauna? Ano ba naging problema? Huwag kang mahihiyan. Kwento mo, kaibigan, kung mapakiramdaman human sa pagdilim ng ulam. Kasana'y suhitan ko ng araw. Maingay, ano ba naging problema? Huwag kang mahihiyan. Kwento mo, kaibigan, upang pakiramdaman human sa pagdilim ng ulam. Kasana'y suhitan ko ng araw. Pagkasakaling totoo pagdilim ng ulap, kasana'y guguhitan ko.